Kokte ako Moro man nag-effect
te. Kanang kuan man gud kuan grabe gina siya kanang artificial nga kuan di ba? Acid kanang kidney man na luoy kun kayo. Kidney lagi ko. Pwede ra magiging idumukop kuan. Giway dining mo na eh. Oh. Kuan bitong di ba pangusan tong kilid ato te. Ako biya ko nung ginansya ng pangusan.
lahat okay. Namin ko na disgrasya rin sa una natwitso ba ukaw ba Marurog na yung paligid. twitso man siya sa una dito ang panel niya dito sa balay namatay itong ano itong balay nga yung kinis magaan namatay itong nagya. Lala dito mo ka makupa ni talana tugay pero makupa na pala yun so kahoy no Hindi na mga papaguri. kasi tungkol sa agang mas kahoy bitaw dyan no Tama ko bigay. Iisam ko na sinito.
Sa man? Yung Ah, parang siguro dyan. Una yun lang kuhan. Malito yun. Kuhan man ganun. May sampit yung radyo. Hindi na pala kang naupa. Ang panagbuhay bitaw. tao, Karoon ka na lagi. Ang COVID pa. Wala ka man yun. Ibaan man ang biyahe sa UK. Nakaapan kaya ang UK. Naghimo mo lang COVID mo. Huwag nga. Relax na naman rin nagpahas karon. Katulog sa mga mate. Imuya bro dahil ito. Negros dahil. Nagkuhan di pa siya online. Karang ilang inikuhan dahil sa na niya. Karang ambak-ambak sila kuhan. Karang ambak ko sila kuhan ba? Sa na no? Hindi naman ako online oy. Patay. Alam mo yung full life jacket yun noon. Patay. Maahat yun. Kanang extractor ba eh. Patay. Sus, pinaka-importante na pag inanglango yan ang siman. Mo ba? Nahaman, ginaday. Maring din. Biyoy? Siman niya dis kung blango. Uy! Pastilan. Maawal na gigamit. Hadlok siya ba? Sa una ka ng langoy, nagkakaton ko ng langoy. Kaya na ko kauban nga may mulangoy. Yung mulangoy, buboy no? Hindi naman yung dito, kambais. Ano man? Akong langoy na nakuha na kamuhan, hindi ko na po kung kapanaw dool. Hindi kapanaw layo kay di man gid kumaog kayo. Sus, susud ng langoy oy.
Bukat mo lawas mga kapoy ni Guman. Kainom ka tubig, kalisod. O dagat. Pero ang kanina ko na dahil kay may balon sila kung saan paglangoy dahil no? Oo. Oo. Ano sila? Ay mo tudlo iba no? Kanin lagi upuan, kanin mahadlok mong gitingali. Ano sila? Wala dyan. Nag-Thursday kayo mananagat ko. Ah, 20 kaya. Ah, siya pa nagkatapte. Bago. Ah, 20 ay kita yan. Namarong eh. Namarong. Ah, pinaanar natin pero dako kayo nakita te. Wala ginailang nabuhian. Nah, Yung amahan. 20 na. O, sus, makakuha na. Bukas di marong wala kung tumagsuot sila. Mo ba? Iiko ko bukas. O, kuhaan mo natin, hindi mo gina sila mahurot eh. Kaya magkuha mo lang tayo, mga anak mo natin ang isda. Depende yun. Kapag season nga, kuhaan yun, usap ko kayo yung isda. Hindi gina mahurot. Mura na nagtao. Magdaghan gid ba? Karon, training to. O, di ba, nagkuhan na to. Ano sa, oo. Yeah, hi, Gabriel. Ah, pero nakanito na tayo eskwelahan mo te. Bigit ingon nga kung ba, nagin mo yung nakabalog sa inyong buhaton na ang kaso. Pero, kung ang kontra gid ninyo na, ang pamagod ang dahil na natin ay kanan. Mother nature ba mo yung kontra na kanang simba ko pakyo yun. Susudoy, ilalim ay mo pakyo. Kanak day. Ang arang ng mekanik kanang kursong biyoy marin kaya na mas lalong ang kanang nautical sus tinta sila sa balon nga na oh kinabangay na tayo hindi na sila mag part na sa aw sa te kanang awo mag pero depende gito kay ang expert man ko nila te i-focus kina sa navigation ng kuan pag nabigar kina sa barko pag drive na sa barko ang nautical sekarang ina na nila o makina isod man putong makina gyud kay lahi putong marin kay makina mitong laha gyud isod man gyud isod man itabang pud sa nautical sa marin gyud kay isod pong makina oy ya limited ra ba ang kurso bilaran ng tuig nya mau gid eh wala sila di ay ganang pwede rin mo standby sila mag 60 minutes mas dito din oy mau ba itong pa ng Virginia ba di ha ano
boss barko te, ang kapitan yun. Pinaka head is barko. Pero ang shipmate ikaduha yung kapitan. Kanang uy. Kanang pirata tinura, matay. Di malas yun, pero kana sagol man na negosyo te, pirata. Kaya og di lagi ka musukol sa pirata. Tahon lang ka, di ka laptan. Kaya negosyo man. Umingon to pirata nga. Ko kayo ni. Bakit na daw? Kaya. Bakit ka sa syudad? Marili na. Habit na ma. Ano kakuan kay traffic? Ambulansya wala na nagpisika, wala man nagwang-wang ambulansya le. Sulod. Nila ka ulit di outline ay? Naman. Okay ra. Ilang habit na. Tali mo kung kurbada mo makaingon, makaugog ka ba? Sal. Ag motor tayo wala na siya yung problema tayo kuya. Kuya, ito motor tayo luka ka tayo. Hindi maayo. Luka ng motor. Estrada, asa layo? Di uli giros bakasyon no. Nagtano sa kanya no. Barili na ni. Dako yung barili. Barili no. Kuan gito kaniha. Dumanhok. Ya, sugod yung barili. Moy pinakataas te nga. Lugay mo hurot noon. Puntahan ma out eh. Bildo. Ah.
Oh, diyan na dira. Naatrin ako te. Magkakabuhan na dahil. Oh, kita lah kan dia dai. Dai. Parili dai. Tuput Mau aku tinggal. Kasi may tapol na. Kuan gitu ya, kuan apa gitu? Tahu kan ya? Pananaw naman gitu ya. Importante na di ka malipas sa kalsada, mo yun. Tanaw na gini mo kalsada, kung say, may kasugat wala, amo ra. Ora galakaw ba? Paglisod lang yun, permero te, ang pagpatsay-bansay sa mong tiil, sa imong lawas, kanang para makontrol lang, kuan ba? Makina, makontrol na, wala naman, okay naman.
Di ko na dre oh. Sa una mi nga gani dre. Pero lang okay na kayo. Paano ka? Wala na sa iyo. Wala na kita. Nay sulbo na ulan siya wala no. Unang kasagaran na mga abroad yun sila. Kanang mga tug Saudi, Dubai, tres Pilipinas. Kamera man gila. Pero anak kanino ta na kung nasa lang kalingon nga kumpanya mang inaning kuan kay dako na sila og kuan kita pero manarbaho dire wal gamay eh. Nagdako pa mag sweldo dai, maestra dai, sa engineer dai. Uy, 20 na kapinte. Takuan ka ng first primero. Bikini ba? Bike. Oo. Pero di magdugay. Sabi nag-public. Ako. Oo, matching ko. Ako kayo eh. Kanindot kay mulai Sabado, mulai Domingo. Murag mas kuwas mama kay ni nanay. Nanay? Uy, ano? Yung salita nila. Kada kamo tolong tiyak na ako pinanay niya nagsimula. Anan to? Gamotor mo to dai? Oh. Sige sakyan na tayo. Siri. Mo ba? Transfer mo. Oo, ang problema naman pag-uli na po standing. Kapo, naman. Hindi, okay, standing. Sa ako na lang nila. Pag dito sa kayo standing lang, makahita dito ni Kakar.
asa na dapat impor karkarte? Kaya nga sa Puante, dalahit. Ah,
hapit na, punta. Wala ka masuka? Ha? Bingaw na napita, iyon mo na ko? Ayaw na suka eh. Sabit ka nga, kasukod kag suka. Kasukod kag suka, mga lami ka na. Hindi undang ma. Ah, asa? Oo, tinod. Kita mo sikit kaya Traffic day, traffic. Mga puranan suka ma. Suka dia ma. Ha? Asa. Giging nagtagal ako kaniya dito nga sa ano. Asa. Tunahan ba? Ha? Tingnan ulit yun te. Ha?
Kita na magkaki. Legit. Tapas kit. Sekarang nasa idol tanil. Ito na gano'n kaan hindi ka info niya ito katapang siya kuan. Ah, hinay basta. Legit. Ah. Nay pa nga di corona. Ah, tora. Pag ibig ko pa dahil dayo. Naa na dito sige. Kulen nato diay. Buang ano no? Ah, ah. Naulian na din tawaan niya maghinday te. Naulian na ang Adi ayaw dia, dai, dai. Adi tulog. Apa?